So, ayan mga kabay. Ito na mabungad sa pag-gising namin. Meron mo siyang tubig. So, ayan. Meron siyang tubig. Kaya, tumago siya doon sa kwarto namin at sa sala. Kasi dito, pagkapas ng hangin, dito siya lalabas. So, dito siya lalabas. Kasi ang lakas talaga ng hangin. Nang dahil sa bagyo na ulit, dyan, lalabas ang tubig ng ulan dyan. So, dito naman, sa kabilang kwarto, ayan, hindi ko alam. Kasi, tumagos pala siya doon sa may chandelier namin sa ilalim, sa sala. Kaya pala, mayroon palang tubig dito, nakastock. Kasi dahil dito siya tumagos. So, ayan ang bubong ng aming, kusina. So, ayan, giba talaga. Yun sa kapitbahay namin, ayan. So, ayan. Oh, talaga, yung doon, kapitbahay namin doon. So, dito, napaklas yung 3 sink dito. So, ayan, at doon sa garahe. At sa ano namin, yung sa payag namin, hindi masyadong may damage, yun lang gutter. Ang gutter lang ay nagiba yung gutter. So, ito lang ang i-repair ko ngayon. So, ayan. Dito, unahin ko itong may tubig kasi basang-basa na itong foam. Ayan. Unahin ko itong foam. Kasi, may tubig talaga siya. Ayan. Ayan ako dito. Palay ko yan dito. Sampay ko dyan. Yung unan, ito ko lang kasi init na ngayon. Sana nga, magpatuloy itong so, dito ko sa hindi ko talaga ito napag-prepare. Kasi yun sa una inakala ko yung namin, yung roof namin ay natanggal. Sabi ko baka natanggal yung roof natin kasi tumagos yung tubig. Pero hindi pala siya tumagos. Tapos ko na lang ito. Tulong ko na lang sa terrace ito isampay. Kasi kapag dito pumasok yung hangin ay hirap na. So ayan, ito na namang foam. Buti na lang, kunti lang. Kasi ang hirap talaga itong pagtuyuin, wala namang init. So, yun lang, dalawang maliit at saka dalawang malaki yung foam na nabasa. So, kailangan ko ito kasi itong wood clamps ay para siyang, oh my gosh, basa siya. Kasi itong wood clamps, ang hirap pala pag mabasa. Okay. Buti na lang na natingnan ko dito. So, ang akala ko dito sa kisame, yung yung roof namin, akala ko natanggal na siya. Pero pagtingin ko naman, so dito, pag-anuhin ko na lang ng dempo, ganitohin ko na lang. Ganito na lang ang gagawin ko kasi hindi naman siya pwede na ilabas doon sa pintuan kasi dito lang na portion ang nag-ipon yung tubig ulan dahil dyan lumabas dyan kasi sa lakas ng hampas ng hangin. Kaya dito siya nag-ipon. Tumagos talaga siya kasi siguro akala ko dito, sabi ko, baka meron dito sa ceiling natin.
meron siyang ano, para bang para may tulo. Sabi ko, baka dito naman sa ceiling natin lumabas yung tubig. Pero hindi naman, dito naman sa dito naman sa bintana. So ayan, wala namang namin, wala namang butas dito. So ayan, tingnan nyo kung ano ang grabe ang pinsala na idunulot sa bagyong Odette. Parang super typhoon talaga siya. So ang daming lubi na naputol. So dyan. Dami talaga yung bubong namin dito sa isang natanggal. Doon, ang daming lubi doon na natumba. So, meron namang roof na natanggal doon sa kapitbahay namin. So, ayan. Grabing pinsala talaga. Itong poste, parang matumbay na siya. So, sana di na ito maulit. So, yun. At ang bagyo ngayon, Saturday ngayon, so ang sabi nasa Negros na. So baka nandun na sa Negros kasi dito sa amin ay kumalma na siya. Pero grabe ang pinsala, grabe talaga. Ngayon lang ako, simula bata ngayon ako naka-experience ng ganito. May bagyo na noon, pero hindi katulad nito. So ngayon, medyo may hangin pa, malakas-lakas pa, pero pabugso-bugso na lang, hindi na masyadong tulad kagabi. So yan talaga. Muna ang kwarto na sa una. Kaabang kami. Tingala may sirado. Abri na ko. Puno sa tubig. Unya, ako na siyang silhigon. Isulod ako sa balde. Ano siya? So di mo silhigon, na siya. Pwede dyan ako katingala, kaya nung ay siya tubig na. Sigado man ang puntahan. Hurot bitaw? Ay, magmataan mga kape. Ang kanang sa sulod yun, murag na alay. Anak balay, may pagkatan mo yun. Poste o. Kumba? Murag ilang hagi namin. Puro kuan oy. Tama pagkagi. Irong nga noog, kumod. Ay, di na nakakuanan gid manang. Pero naghinubig ko. Mao na ni itsura sa karon nga buntag na. Ang mga balay nga dili makita karon makita na. Layo, as layo karon makita na. So kani mao ni ang among payag. Ang damage ani kani. Huwag ka nang sa PVC. Gutter, tangtang. Update lang tayo ngayon. Tanghalian na. Yan sa bundok na yan, noon, hindi yan makita yung mga bulubundukin dyan dahil sa maraming puno ng lubi, ng niyog. Pero ngayon, parang ang lapit-lapit lang kasi na
makikita na kasi yung lahat ng mga puno dyan, halos lahat ay naputol dahil sa bagyong Odette. Kasi dito sa amin, signal number 5 kami. At dito sa ano namin, sa harapan namin. Dyan. Tingnan nyo dyan. So ayan, halos lahat ng mga puno at itong poste sa harapan namin ay parang mabuwal na siya. Unti na lang, mabuwal na. At yung bubong sa mga tindahan dyan ay natikwas. Doon. Grabe talaga. Super duper. Doon So tingnan nyo. Yung bahay na yan ay hindi yan makikita nung isang araw. Pero ngayon nakita na. So ayan. Grabe talaga ang pinsala. Halos lahat ng mga lubi ay naputol. Naputol na para ba malapit lang sa bunga niya ang naputol. So ang dami, hindi na yan mapakinabangan yung mga bunga. Kasi na ano na yan sa hangin. Ngayon siguro ang lakas din ng hangin doon sa Negros kasi yun ang sunod na target ng bagyo. So dito sa amin kagabi yung tubig ng ulan ay pumasok dito. Pero hindi itong area na to sa likod ng bahay namin, hindi siya pinasukan ng tubig itong kwarto na to kasi yung yung hangin ay hindi nakadireksyon dito. Doon lang sa sa harapan. So dyan grabe gyud kadaghang damage ang gibilin sa bagyong Odette diri sa among lugar. Ang among atop na ukab kani dinhi na pa siya tubig dinhi sa among kusina, daghan siya tubig, dako kayo og ka-damage ang na dangatan sa bagyong Odette. Karon to ana sa Negros, perti ng laguma dito og kani sa among tapangko. Pirtig yung pagkagubaa ang mga kani wala pa anta na sampig na sa bongbong pero nairog dinhi sa gawas kana siya hibawg dinhi pod karon mo gawas ta kana dinhi sa atbang, kana sa merkado. Kani mao na ang kita ninyo. Daghang na nga ukab.